Pag dinala mo to sa school na ko, bidang-bida ka. Dear, meron tayong bago-bagong mechanical pencil set. Ito ay yung NicPro. Grabe, itong case pa lang, napakaganda na ng quality. Papakita na ko sa inyo laman. Ang dami. Punong-puno. Pag dinala mo to sa school na ko, bidang-bida ka. Meron tayong 5 ballpen. Ay, ang ganda. Gel pen siya. Ang smooth. Meron tayong 2.0 na mechanical pencil. Mechanical pencil din to. May 0.5, 0.7, 0.9. Highlighters. Try natin. Ayan, no? 12 na highlighter, yun yung mga na-swatch natin. 5 refill ng gel pen. Ito naman yung refill ng colored pencil. Iba-iba din yung color niyan. 2 tube ng eraser. 3 pieces na rubber eraser. Ay! Wait lang, dear! Mga refill ng mechanical pencil natin. 4H2B, HB, 4B. Ito naman yung mga refill sa 0.5, 0.7, 0.9. Open. Tapos may balalag. Ang dami. Para siyang lighter. 2 sharpener. Perfect to sa mga archi student and artist na naghahanap ng mechanical pencil na Macaron colors. Super cute and pretty talaga. Ilalagay ko dyan sa yellow basket.